Hindi bad trip! 3 oras na hindi ka olats! Alas na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy deliciosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sas! Yan ka na naman. Umiinit na naman ang ulam mo. Palibhas at uwian. Tingnan mo muna yung katabi mo. Tingnan mo, sabi mo, tapikin mo. Sabi mo sa kanya, uy, uwi na tayo. Wag na init ulo. Uuwi na ako, baby. Tama na! Kabisyo, again, it's Monday. Alam mo kapag mga ganitong oras, sabi ko nga sa'yo, imbis na magbusit ka dyan, imbis na lumaki ang ulo mo, kakakunot, isang tabi muna ang mga problema ngayon. Yan kasi sabi sa'yo kausapin mo lagi si Lord para hindi ka na mamblema. Pero kung minsan talaga may mga oras, hindi naman natin maiiwasan niya. May mga oras na, oh my gosh, I feel so down. I feel so lonely. Oh my gosh, Mara Tony, I can't do this anymore. Simple lang naman ang gagawin mo. Sige na, ito na. Bibigyan kita ng 3 tip. Madali lang to. Number 1. Isipin mo. May mga bagay ka talagang hindi kaya gawin. Pero tanungin mo ang sarili mo. Anong ebidensya? Saan ang ebidensya na hindi ko kayang gawin yan, be? Minsan kasi pinangungunahan lang tayo ng utak natin, Diba? Kunyari, meron kang gustong buksan na business. Hindi mo mabuksan kasi iniisip mo, malulugi ka agad. Antaray mo, advance ka mag-isip, hindi mo pa nga nasisimulan. Kailangan mo sabihin sa sarili mo, wait lang. Tama. Positive mindset, kaya ko to. Para naman maahon ko ang pamilya ko sa mga utang na dinadala ko, utang na loob. Tip number 2. Kumausap ka ng mga taong nagpapasaya sa'yo. Yan, yung mga taong mahilig magbate. Ayan sabi mo sa kanila, uy, I need your help. Uy, pwede mo ba akong tulungan dito? Kasi namumblema ako Baka naman pwede ikaw yung a shoulder to cry on. Sas. Shoulder to cry on. Tas mamaya, saan na mapupunta yan, ha? Minsan masarap din talaga may kausap. Lalo na samahan mo ng kape. Yan! Yayain mo kaya si Maratone. Tip number 3. Alam ko naman na nasa-stuck ka sa traffic ngayon. Alam ko rin na umiinit naman yung ulo mo kasi ikaw na naman ang pinapahawak ng pamasahe ibibigay dun sa driver. Teka lang. Wait ka lang. Isipin mo muna. Oo nga, no? At least nakatulong ako dun kay Lola. Natulungan ko na magbuhat ng mga mabibigat na basket. Hindi yung reklamo ko ng reklamo dyan palibas sa traffic. No, X mo na muna yan, B. Isipin mo, dahil ngayong traffic, may oras kang makinig kay Maratoni. Diba? Di natuto ka pa, hindi yung nagreklamo ka dyan. Siya. Masyado tayong maraming sinasabi. Bukas ulit. Baka masyado mo ko mamiss niya. Anyway, maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig, nakatutok at nakasuporta dito sa programang Love Trip. Nakasama nyo pa rin sa daldalan ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandido. Happy Monday, everyone! Bye!